Sa ating panauwing pandangal, Dr. Jaime Galvez-Tan, Dean Jofe Santa Rita, Dr. Ruth Lusterio Rico, Dean Maria Bernadette Abrera, sa aking mga kasamahan sa konseho at mga guro ng Tri-College PhD Philippine Studies Program at sa ating pinaka-espesyal na mga panauhin, ang mga magsisipagtapos, kasama ang kanilang pamilya, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa kauna-unahang online recognition rights ng Tri-College PhD Philippine Studies Program. Minarapat naming isagawa ang programang ito dahil pinahahalagahan namin ang inyong pagsusumikap na makamit ang degree na PhD Philippine Studies. Maraming hamon at pagsubok ang inyong kinaharap, subalit sa inyong pagpupursigi ay natapos na rin ninyo ang kahingian ng programa. Naway ang mga aral at karanasang inyong napagdaanan sa programa ay magbigay daan sa inyong tagumpay sa mga gawain sa hinaharap. Humayo kayo't gawing makahulugan at makabuluhan ang inyong paglalayag sa ating lipunan. Maalab na pagbati sa ating mga iskolar ng bayan, magandang araw po sa inyong lahat. Our esteemed guest is a medical doctor, a professor, a community worker, and a public servant. His eminent career is marked by his dedication to serving the peoples in the margins through his medical profession and engagement with national and international organizations. Our guest speaker is a professor at the University of the Philippines College of Medicine. He is also president of Health Futures Foundation Incorporated. He served as Vice Chancellor for Research of the University of the Philippines, Manila, and Executive Director of the National Institutes of Health Philippines from 2002 to 2005. He was also Regional Advisor in Health and Nutrition for East Asia and the Pacific region of UNICEF back in the 1990s. He served the Philippine government as Secretary of the Department of Health in 1995 and as Undersecretary and Chief of Staff from 1992 to 1994. Our speaker's eminent career was founded on a well-rounded education. He got his basic education from San Beda College, Manila, where he graduated with honors. He acquired his Bachelor of Science at the University of the Philippines, Diliman, his Doctor of Medicine from the UP College of Medicine, where he was recognized as one of the 10 outstanding clinical clerks and interns. He earned his Master's in Public Health with a Letter of Excellence at the Prince Leopold Institute of Tropical Medicine in Antwerp, Belgium. He likewise did his fellowship at the Bill and Melinda Gates Institute of Leadership and Management at the Johns Hopkins Bloomberg School of Public Health in Maryland, USA. Right after his medical internship, our guest speaker initiated the community-based health programs in Leyte and Samar with the rural missionaries of the Philippines. He was assistant professor at the UP School of Health Sciences in Leyte when he pioneered the stepladder curriculum for health sciences education. He was national training director of ACAP, an NGO involved in community-based tuberculosis control in various provinces of the country. He was also project director of Health and Development Mindanao and worked in rural communities of Davao, Agusan, and Cotabato. Aside from his dedicated service to communities, our honored speaker authored a number of books and papers on various topics covering medicine, health, and development. A testament to his important contribution to society is the inclusion of his life history in 2 books, Revolution from the Heart by Niall O'Brien, and Beyond the Hospital, a concept of community-based medical practice and community-based health program by Grace de la Costa Inzon. An accomplished doctor, professor, NGO worker, and public servant, he has been recognized by many award-giving bodies, including those from his alma mater. He is married to Maria Rebecca Maranya, with whom he has 2 children. Indeed, it is with much honor and pride that I introduce our guest speaker for today, medical doctor, professor, and servant of the people, Dr. Jaime Galvez-Tan.
Isang mainit na pagbati sa inyong lahat. At isang lubos-lubos na mas mainit na pagbati sa siyam na magtatapos po ngayong hapon ng PhD Philippine Studies. Kayo po ang kaunahang sabay-sabay, siyam-siyam na nagtapos po ngayong taong ito for the first time dito po sa Tri-College Philippine Studies PhD program. Congratulations! Binabati ko rin po si Professor Jofe Santa Rita na siya pong pinaka-responsible na ako'y naanyaya magsalita po sa inyo ngayong hapon. Siya po ang ating dekano ng Asian Studies at chairperson po ng Tri-College PhD Philippine Studies po Council. At ganoon rin po ang ating dekana ng College of Arts and Letters, Professor Maria Amihan Ramolete, at si Professor Ruth Lustrio Rico, na siya pong OIC Dekana ng College of Social Science and Philosophy. At sa lahat po ng ating mga panauhing pandangal ngayong hapon po nito, magandang hapon po sa inyong lahat. Magmalasakit, maglingkod, manindigan. Tatlong salitang Pilipino na alam kong pinili. Tema po ng pagtatapos ninyo. At nais ko po talagang sabihin na siguro nga ito talaga ang mga katangian na inaasahan po natin sa inyong nagtapos o magtatapos at makakatanggap na lang PhD parangal sa inyong lahat. Magmalasakit. Nais ko pong ikwento sa inyo ang aking kasaysayan sa Kalinga. 3 taon muna ako naglingkod right after my graduation from UP and PGH at ako'y binayaan po ang Metro Manila. Dito ako lumaki at tumuli po ng Samar Leyte at matapos po niyan, umakyat po ng Kalinga, Ifugao at Bonto. At naglingkod po sa Kalinga, Apayao. Magmalasakit. Kasama ko po ang isang doktor kami sa bayan ng Pasig na walang kalsada. Ang paraan lamang para makarating doon ay maglakad ng 8 oras. Kaya maaga pa lang kami naglakad na sa 2 matarik na bundok at ang pagitan pa ng 2 bundok na yan, isang ilog na malapad na napakalakas po ng alon na walang tulay. Ang only tulay po ron ay mag-iitsa ka ng lubid hanggang doon sa kabila at may kasalubong ka ron nahahawak at kayo po ay hahawak doon sa lubid niyan para hindi matagay ng agos. At matapos po ron, aakyat na naman ang bundok at bababa sa bayan ng Pasig. Halos takip silim na po nang kami po ay dumating doon. At sinalubong kami ng isang barangay health worker, si Manang Sisang. At sabi nga, naku, salamat at kasi merong isang may sakit dito sa tahanan ito. Kami po'y umakyat sa isang bahay ng Kalinga at ang bahay po ng Kalinga ay isang 1-room house. Isa po isang bilog at may 4 na hakbang papasok ng tahanan. At doon nga nakita namin itong dalagitang 14 anyos na siyang nanginginig sa taas ng lagnat at hirap na hirap po sa kanyang paghinga. Sinigurado po namin wala siyang pneumonia. Sinigurado namin wala siyang malaria. Nalaganap po doon sa lugar na ron. Pero isa lang pong trangkaso. Kami lumabas dahil may konting liwanag ba at nangalap po ng mga halamang gamot na para sa lagnat. At nagluto nga po kami, tinuruan namin ang ina na magluto nitong mga halamang gamot na ito at pinainom ang bata. At gano'n nga po sa ilang minuto lang ay siya'y pinawisan at bumaba at lagnat at gumanda ang pakiramdam. At pinabihisan ko sa ina at kami nagpaalam na at ang sabi ko nga, kung babalik po ang lagnat mamaya, painumin lamang nitong mga nilutong halamang gamot na ginawa po namin. Ngayon kami pababa na ng hagdan at ng tahanan. Pero wow, hindi po kami makadaan dahil ang bahay po ni Manang Sisang ay punong-puno po ng tao na 5 kabilugan ang buong tahanan po.
At lahat sila ay nakaupo sa lupa, nakatungo. At sabi ko, mga ng sisang, ano po ito? Sabi, ganyan po kami sa Kalinga. Hindi kasi ako dumating sa bukid kanina sa pagtatanim ng palay sa rice terraces at alam nila na may sakit ang aking anak. Sa Kalinga po, kung isang miyembro lang po namin ang may sakit, ang buong barangay, ang buong pamayanan, ang buong tribo ay nakikiisa para po gumaling. Pag malasakit, pakikipagkapwa, pagtutulungan, mga katangian po, katutubong Kalinga. At ako'y pumunta pa rito sa kabundukan ng Kalinga para matutulan muli nitong mga pinaniniwalaan. Sabihin natin malapit sa ating puso, pero ito po, nasa aksyon na. Tayo po ay karaniwan nakatira sa mga lungsod, di man lang natin kakilala kung sino ating kapitbahay. At di man lang nating alam, sumasaklolo na, takot pa tayong lumapit dahil pati tayo baka madamay kung anong kaguluhan man yun. Yan po ang pinapakita ng katutubong Kalinga sa kanilang katutubong paniniwala. Nung ako po ay nagpunta sa Kanayunan, maglingkod at nagdesisyon na iwanan ang syudad. Ako po ay 27 years old. At ngayon naman ako ay kabaligtaran ng 27, 72 years old na po ako. At nagdesisyon po ako na tumira ulit sa Kanayunan. Matapos po, dahil ang aking dalawang anak ay kapwa professional na po at may kanyang sari-sariling gawain at matagumpay po sila. Ang aking asawa rin po ay siyang namumuno ng aming Health Futures Foundation na may mga projects rin po kami sa Samar, 3 probinsya po ron, Palawan at sa Batangas at South Cotabato. Pero ngayon po ako'y 72, ako'y nagdesisyon na tumira sa South Cotabato, sa Pulumulok, sa bundok po ng Mount Matutong, kasama po ang katutubong Pilipino, ang mga Blaan. Ang mga Blaan po ang tinatawag nilang First Nation o unang bansa na nakatira 1,000 years ago in southern central Mindanao. Pero ngayon lahat po sila ay nakatira na sa kabundukan, natulak na kung sino-sinong maraming dayuhan na unti-unti na sa ngayon sila ay 450,000. Pero kami pong mag-asawa, nung pagkakasal po namin, nagdesisyon kami, pareho kaming taga Luzon, ako ay taga Maynila, ang asawa ko ay taga Batangas, na tumuli po kami ng Mindanao. Nakilala po namin doon ang mga Subanen, ang mga Teduray, ang mga Tiboli. Nakilala po namin ang mga Manobo, ang mga Higaunon. Pero ang Blaan, hindi po namin nadinig. Pero ngayon lang po, ang mga Blaan, merong sariling wika. At gusto ko kayong batiin sa wikang Blaan po ngayon ng good afternoon. Few Flavus. Few Flavi. Ayun po. At meron rin sariling pananamit, sariling kultura, sariling paniniwala. Pero ang napakaganda po, meron po silang traditional katutubong medisina na kasalukuyang aking pinag-aaralan. Pero kamangha-mangha po sa lahat ng aking pagbiyahe sa Pilipinas, dito lang po nakakita ng napakaraming 100-year-old centenarians. Pero hindi po sila yung kuba, hindi po sila yung mahina. Sila po ay malulusog, maliliksi, naglalakad, umakit ang bundok at gumagawa po ako ng kanilang iba't ibang likhang Blaan. So, ako po ay vegetarian for 41 years na po. At kumakain lang po ako ng mga gulay, pero kumain na po ako sa lahat ng lugar ng Pilipinas, sa lahat ng lugar ng mundo. Pero, dito sa Blaan, doon po ako nakatikim ng 10 gulay na hindi ko pa natitikman sa aking buong buhay. Ito nga po kaya ang kanilang sikreto sa mahabang buhay. Isa lang po yan sa ating mga pinag-aaralan. Kahit hindi po ako magkaroon ng PhD, tatapusin ko po itong pag-aaral na to. At yun po ang aking paglilingkod, kasi sila po talaga is one of the most oppressed, most
exploited po talaga and marginalized in the Philippines. At marami sila. Kaya kailangan po natin tulungan para ang kanilang self-esteem ay maibalik at kaya po nilang ipakita sa mundo na meron silang ipagmamalaki. May sarili po pala silang alibata, nakakaiba sa iyo. Ibang alibatang nakita ko na po. Manindigan po ano. Kayo po lahat ay magtatapos sa mga PhD, may mga sariling pag-aaral. Sana po inyong pag-aaral ay hindi manatili sa mga library ng inyong bahay o ng University of the Philippines Library. Ano po? At napakaganda na inyong mga tema. Ako po'y interesado sa resulta nitong mga diviner sa syudad. Ang pag-aaral po ng Filipino identity sa ating salapi. At ganoon rin po sa mga industriyang niyog, ang politika po ngayon dyan. Ganoon rin po itong pag-aaral ng sudli, ng pamumuno po ng mga Pilipinong korporasyong pamilya. At ganoon na rin itong disenyo po ng mga silya sa Pilipinas. At interesado rin po ako sa kilusang masa na dyan po sa Isabela at gano'n rin po yung relasyon po natin kaugnayang Indonesia at Philippines, mas lalo na po itong pagkakaiba at pagiging makadiyos ng lalaking Pilipino. Yan. At ito po ang sinasabi nasyonalismo. Okay, so wag po sana manatili ito. Alam niyo, ang gusto ko po sana ito yung maging policy, ito yung maging program guidelines, ito yung maging part of a communication. Sana lang po maggamit ng maraming tao at hindi lang po manatili sa mga library. Yan po ang tunay na paninindigan. Maraming salamat po sa pagkakataong itong maibahagi po natin ang pagiging magmalasakit, maglingkod at manindigan. Mabuhay po ang lahat na nagtapos at ang inyong mga pamilya. Mabuhay ang pamantasan ng Pilipinas, lalong-lalo na po ang mga namumuno at nag-aaral sa Tri-College PhD Program Philippine Studies at mabuhay po ang bayang Pilipinas. Maraming salamat po.
Apoy, tula ni Rolly Talampas at musika ng inyong lingkod. O munting titis, ang kislap mo'y di makuhang magmintis. Diklap ang kutitap mo'y alitap-tap na tumutubok sa gabi. Bawat nais ko'y deliryong paghilig sa iyong bibig at bisig. Di lang nagsasangat, nangangasul, namumula. Laging nagsasabing, halina, oh halina. Ang pag-ibig di maabula, kung kaya dapat subhan. Dahil aking kaluluwa'y nag-aapoy, nag-iinit, nadadarahang bawat nais ko'y deliryong paghilig sa iyong bibig at bisig. Di lang nagsasangat, nangangasul, namumula. Laging nagsasabing, halina. Bawat nais ko'y deliryong paghilig sa iyong bibig at bisig. Di lang nagsasangat, nangangasul, namumula. Oh, oh, laging nagsasabing, halina. Laging nagsasabing, halina. Laging nagsasabing, halina. Oh, halina. Maraming salamat po sa konseho na bumubuo sa UP Triad College sa pagkakataong makapagbibigay ng pagbati sa mga magsisipagtapos ngayong 2020. Tunay ngang makasaysayan ang aking mainit na pagbati sapagkat sa unang pagkakataon, ipapaabot ko ito sa pamagitan ng online platform. Sa kabila ng tulak ng mapinsalang COVID-19 para sa kaligtasan nating lahat, ito na rin kasi ang sadyang nauuso at hudyat sa napapanahong kaparaanan sa larangan ng pag-transmit ng karunungan sa kasalukuyang panahon. Isang kaalamang bayan na ngang maituturing na ang pagtatapos sa buhay ng mag-aaral ay simula lamang kung tutuusin para sa bagong kabanata ng ating buhay. Bagong kabanata ito sapagkat hindi talaga natatapos ang buhay ng akademiko sa ipinunlang gawain sa kanya sapagkat ang tunay talagang gawaing maaatang sa kanyang balikat ay pagkatapos tanggapin ang titulo sa pagkadoktorado. Sa gisag ang pagdaragdag ng 2 hanggang 3 letras sa inyong pangalan para sa pagpalawig ng iyong obligasyon bilang isang intelektual at lingkod bayan.
nagsisilbing ehersisyo lamang ang inyong naging karanasan sa tri-college, lalo na yung ginawa ninyong pagpupuyat sa inyong disertasyon. Tila nakakaupos ito ng inyong katawan. Sulit na sulit naman ang pangmatagalang hatid nito sa inyong tagumpay. Isang tagumpay na pinanday ng karanasan. Bilang pinanday ng karanasan, kayo'y ganap ng maituturing na manlilikha ng kaalaman o tawagin nating manggagawa kayo para sa produksyon ng kaalaman. Napapanahon ang temang ang kining kong isang habilin sa inyo. Ating paglingkuran, pagmalasakitan at maninindigan tayo para sa katotohanan. Taos pusong pagbati sa inyong lahat. Hangad ko pong kamtin ninyo lalo ang ibayong biyayang dulot ng inyong tagumpay. Maraming salamat po. Binabati ko ang lahat ng magsisipagtapos ng PhD Philippine Studies Program ng Tri-College ngayong 2020. Nakikisalo ako sa lahat ng inyong tagumpay, lahat ng saya, lungkot, pangamba at mga alalahanin dulot ng ekstraordinaryong sirkumstansyang dinadaanan ng ating bayan, ang pandemya ng COVID-19. Dahil dyan, lubos din akong humahanga sa inyo sapagkat sa kabila ng gipit na kalagayan ay nagawa pa rin ninyong itawid ang inyong mga disertasyon at makatapos sa oras. Ang mensahe ng ating panahon ay maglingkod, magmalasakit at manindigan. Inaasahan ko na ngayong tapos na kayo ay maibabalik nyo rin sa ating mga kapwa at sa bayan ang pagtulong, pagdamay sa kanilang mga pangangailangan. Gayon din, sana ay maipagkaloob din natin ang ating mga sarili sa pagtatanggol ng ating karapatang pantao, sa kalayaan sa pamamahayag at paglaban sa lahat ng anyo ng panlilinlang at karahasan. Manatili kayong malusog, mahusay, at marangal. Padayon. Magandang araw po. I wish to express my warmest felicitations to the Tri-College PhD Philippine Studies graduates of Batch 2020. This recognition, without doubt, will have a special place in our institutional memory because we are holding it in the midst of a global health emergency that has profoundly impacted not just Filipinos but the whole of humanity, resulting in numerous deaths and imperiling the lives of many. In a real sense, the future has also become bleak for several Filipinos who have been displaced, some compelled by circumstances to beg in order to feed themselves or their loved ones. Kung meron man pong positibong bunga ang mga pangyayari, ito ay ang pagpapamalas ng pakikipagkapwa sa pamamagitan ng pagdadamayan. Lumabas din ang diskarte ng hindi ilan sa pamamagitan ng online selling at online barter para manatiling matatag at lumalaban sa kabila ng krisis na pandaigdigan. It is my fervent hope that you will not simply be content with having earned your degree. Rather, you should continue what you have started, boldly undertake future projects that will not just contribute to Philippine studies, but interrogate remorselessly existing paradigms and methodologies, even those that you used for your own doctoral dissertation. Gamitin ang pag-aaral at pananaliksik, hindi para purbahan ang mga teorya, o kaya ay mag-ambag ng mga bagong dalumat, o sisain ang sa tingin ng marami ay normal at karaniwan. Questionin ang praksis at mga istruktura ng kapangyarihan. Bigyang tinig at itampok ang mga karaniwang hindi pinapansin at pinakikinggan. Marami pong salamat at muli, congratulations. Una sa lahat, nakikibahagi ako sa inyong kaligayahan sa pagtatapos
sa inyong programa sa PhD Philippine Studies. Pinagdaanan din namin ang inyong tinahak na landas, mahaba at minsay tila walang patutunguhang daan. Ngunit sa kabila ng lahat ay narating din ninyo ang hangganan. Ito ang araw ng inyong tagumpay. Ngayon ay babalikan natin ang batayang prinsipyo ng ating paniniwala, na ang pag-aaral ay paghahanap sa katotohanan, at walang higit pang katotohanan kundi ang magkakapantay-pantay na dangal ng bawat tao, na ganap lamang na matatamo sa kalayaan. Ang saysay ng kaalaman ay nasa paglilingkod upang ang ating kapwa ay maiangat sa kanilang dangal at laya bilang ganap na tao. Sa gayon, ang pagmamalasakit ay unang nauukol sa ating kapwa na malayo ang kalagayan sa pagiging isang ganap na marangal at malayang mamamayan. At ang paninindigan natin para sa layuning ito ang ating gawaing panghabang buhay. Maglingkod, magmalasakit at manindigan sa katotohanan ng ating pantay-pantay na dangal bilang mga malayang mamamayan. Ito ang tungkulin ninyo, mga scholar ng bayan. Mabuhay kayo! Hello, pagbati sa lahat. Ako si Mitch Serda, PhD Philippine Studies. Gusto ko lang po magpasalamat sa staff ng Asia Center, Secretariat ng PhD program, kina Sir Rolly, Mila, naging relatively matiwasay palagi ang aking enrollment, ang aking mga pagtrabaho sa Asian Center dahil sa inyo. Salamat po ng malaki. Congratulations sa mga kaklase ko na kasabayan ko ngayong magtatapos. Iba sa kanila ay naging kaklase ko sa mga kurso. Sir Michael Fast, Rome Peña, congratulations sa atin. Papasalamat po ako sa lahat ng mga naging guro ko sa PhD program, lalo-lalo na kina Sir Doming Guillermo, dissertation advisor ko, Sir Vic Villan, Sir Jopes Santarita, Ma'am Carla Sobuchea, kina Ma'am Kamagay, Sir Eli Gieb, Sir Alvin Aguirre, naging panel member ng aking dissertation. Maraming po salamat sa lahat ng mga naging guro ko. Maraming po natutunan sa kanila at hopefully ay papatuloy pa rin sa inyong pag-aaral, pananaliksik tungkol sa Pilipinas, tungkol sa kasaysayan. Salamat din sa mga kasama sa kagawaran na sinuportahan ako. Thank you. Salamat sa pamilya ko. Hi, Chibi Nanay. Hi, babies. Sa mga magulang ko, sa mga kapatid ko, salamat sa kanila. Yun lang po. Pagbati sa lahat. Congratulations. Magbuhay. I have so many people to thank. First of all, Sir Bowman, my teacher and advisor who provided timely, thoughtful, and needed guidance through my entire time at UP. Thanks for taking me under your wing and teaching me the ins and outs of Philippine studies. My panel members, Ma'am Dulce and Sir Hector, as critics of my dissertation, and of course Ma'am Nak and Ma'am Cecil as panel members, provided much needed critiques that strengthened the final product. The faculty, associates, and students of the University of the Philippines Tri-College Philippine Studies program, who from the very first time we met were a constant encouragement to me in the entire process of Philippine Studies. Special thanks to Ate Mila for your constant encouragement. Mara and Elmer, who did the transcription of the dialogues and ensured my translations made sense. Without your work, writing this dissertation would have been much harder. To my parents, John and Arlene Fast, who from a very early age,
through both word and deed, instilled in me a love for reading, for exploration, for study, for critique, and for the Lord Jesus Christ who made all things. Thanks for being great parents. I love you both. My children, Emily and Daniel, have learned to live between two worlds in a way that I will never be able to. Thanks for your active participation in our family and for your constant encouragement. I love you both. My wife Eva has loved, supported, understood, and encouraged me through this long and sometimes difficult process. Thanks for being a great example of a woman of God. I love you. Maraming salamat din sa mga lalaki sa Pinkian. Salamat sa oras at sa tiwala nyo sa akin. Hindi ko to kaya gawin kung wala kayo. Pagpalain kayo nawa ng Panginoon Diyos. Maraming salamat din sa Panginoon Diyos. Hindi mo lang ako niligtas kundi binigyan mo ako ng magandang tungkulin sa aking buhay. Salamat sa na pinadala mo ako sa Pilipinas at sa lahat ng mga kakilala at kaibigan na ibinigay mo sa akin dito. Ikaw lamang ang pupurihin. To the graduates of the class of 2020, congratulations. It is indeed an honor to finally be an alumna of the University of the Philippines. I have truly come full circle. My journey with this university should have started more than 4 decades ago. After having graduated from high school then, I passed the UPCAT and would have been a freshman in this university's prestigious medical program. But fate and destiny had something else in store for me. Coming from a family business, my parents felt that the business degree was the most appropriate one. After all, at 16 years of age and in those days, the only option was to be obedient. And yet, here I am, 44 years later, finally in the same university, albeit a different kind of doctor. This whole experience has taught me a lot about disappointment and failure, as I had to walk away from what was comfortable and familiar and venture into something that challenged me in ways that I could never have imagined. Compounded with many medical and life interruptions, a stroke that needed intense physical therapy, a surgery that brought me to cancer hospital, and many more. But here I am now, scarred but victorious. I would not have come this far without the help of many people. To my first teachers in this Philippine Studies program, who made me rediscover and fall in love with my being a Filipino. I think that was key. In the early days, that was what made me stay and pursue the program with a different lens and a renewed enthusiasm to relearn a different kind of Philippine history. Of course, to my last dean, unless I take another doctorate degree, Dean Joffe Santa Rita, who never gave up, even as I was constantly giving up, who was my phone pal, my text mate, my prayer warrior, and even my dance instructor. His famous words, isang kembot na lang. Life in getting old has helped me strip away the non-essential and concentrate on what mattered most to me. I started my PhD journey at the BA, believe it or not. But God eventually brought me here at the Philippine Studies, where my life and professional dream found completion through my discovery of my Filipino self and eventually my dissertation about Filipino values and culture in family businesses. It is a journey and the experiences that went with it where we gain clarity of what really matters most. In my case, both my dream and my reality have come full circle and have become crystal clear in their simplicity. My husband, my children, and my life purpose. Maraming salamat muli, UP, at mabuhay po tayong lahat. Isang malugod na pagbati at pagpapasalamat po sa ating mga kagalang-galang na mga dekano, Dr. Santa Rita, Dr. Amihan Ramolete, at Dr. Abrera. Gayon din po sa mga profesor ng Tri-College of the Philippines, Philippine Studies Program, at sa mga nagsipagtapos sa taong ito. Ang karanasan pong ito ay ating napagtagumpayan dahil po sa pagsuporta at tangkilik na ibinigay sa atin ng ating mga kagawaran, sambahayan, at ating mga profesor at ang kanilang mga katuwang. The journey to obtain a PhD is a humbling experience. It is full of challenges, particularly when you struggle to strike a balance among our varied responsibilities. There is also the expectation to contribute to knowledge production particularly in this new normal. So I would like to take this opportunity to thank all of you and to wish you success in all your endeavors. Maraming salamat po at mabuhay. Naging makabuluhan ang pag-unlad ko sa PhD Philippine Studies Program
hindi lamang bilang akademiko kundi bilang Pilipino. Nabigyan ako ng mas malalim, maugnayin, at kritikal na lente ng interdisiplinal na lapit ng programa. Dahil dito, nais kong magpasalamat sa mga naging profesor, sa panel sa defense, at sa tagapayo kong si Sir Bowman, Secretariat ng PhD Philippine Studies Program, at sa masang Pilipino na laging kabahagi sa aking paglalakbay sa pagdalumat, pag-unawa, at pag-aambag sa ikabubuti ng lipunang Pilipino. Para sa mga kapwa ko magtatapos, pagbati, at isang paanyaya sa pag-aalay ng husay at dangal sa sambayanang Pilipino. Tatak Tri-College, Tatak UP. I entered the Master's Program of Philippine Studies in October 2009 with the intent of pursuing the area study of society and culture. After a year, the Tri-College Council summoned me to consider the transfer to the PhD program. So the initial plan to just take possession of mastery has been upgraded, leveling up the journey uphill, and there was no turning back. May nagsabi sa akin back then, mas madali pa daw graduate sa National University of Singapore kaysa sa UP. But diamonds reveal their beauty and gold its purity by allowing the elements to be subjected to the intense and extreme processes. The metaphor is, of course, an understatement of the exacting academic rigor of the College, from the course requirements, the qualifying and comprehensive examination, to the title proposal and the final defense of the dissertation, and everything in between. Lao Tzu wrote, "There be spokes made in the half, but the empty space between them is the essence of the wheel." The greater part of my Tri-College memories consists of significant and insignificant episodes. The semesterly routine, the camaraderie and friendships, including the triumph against COVID-19. Thank you, Tri-College PhD Philippine Studies Program, for enabling us to prevail over the pandemic and complete the program. To the staff who extends the friendship to all of us since day one, thank you. And to all my mentors and advisors who have unselfishly committed to mold, nurture, and challenge all of us to deliver our best, please know that you have etched indelible marks in the hearts and minds of your students. Pagbati sa ating lahat, ako si Rom Peña. Para sa akin, napakasaya at napakahirap din ang naging karanasan ko bilang estudyante sa PhD Philippine Studies Program dito sa UP. Kung babalikan, pagka-graduate ko ng MA dito rin sa UP noong 2013, sa taong ding iyon, nag-enroll na ako ng PhD Philippine Studies. Para sa akin, napakahalaga kasi ng oras, kaya hindi na rin ako tumigil sa pag-aaral at baka mawala rin yung momentum ko sa pag-aaral. Nagpapasalamat ako sa mga naging profesor ko sa pagtahak ko sa PhD Philippine Studies Program, sa naging advisor ko sa aking disertasyon na si Dr. Dick Billian, at lubos ang pagpapasalamat ko sa chair ng Tri-College PhD Philippine Studies Council na si Dean Jope Santa Rita at sa Tri-College Secretariat. Maraming salamat din sa patuloy na pagsuporta ng aking pamilya, ng aking asawa at ng aking anak, at pati na rin ng mga kamag-anak ko na patuloy na sumusuporta sa aking pag-aaral. Gayun din, pinasasalamatan ko ang mga kasamahan ko sa PUP, mga kapwa ko guro, at higit akong nagpapasalamat sa mga naging kasama ko sa pag-aaral dito sa Universidad ng Pilipinas, Diliman. Lubos akong nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa patuloy na pagbibigay sa akin
ng mainam na kalusugan at ang biyaya ng karunungan. At patuloy ko ring bibigyan ng pagpapahalaga ang naiambag na karunungan ng UP sa akin bilang isang estudyante. At ang karunungang ito ay iaalay ko sa ating lahat na patuloy na naghahangad na magkaroon ng karunungan at tumuklas ng mga panibago pang mga kaalaman na magagamit natin hanggang sa inaharap na panahon. Maraming salamat sa ating lahat at muli binabati ko kayo at pagbati po sa ating lahat. Year 2020 is a very challenging year for all of us. Yet, this year also brings out the best of us. The challenges we face stretch us beyond of what we think we can do. Ang daan na ating tinahak ay isang makulay at makasaysayang landasin. Ang maging bahagi ng UP Tri-College ay isang malaking karangalan. Hinubog nito hindi lamang ang aking kalinangan, bagkus ang aking pagkatao. Sa pamunuan at mga guro, maraming salamat at mabuhay kayo. Sa aking mga naging kamag-aral at kasamang nagsisipagtapos, let the additional feathers on our caps become fruitful. As what Paul said, "But by the grace of God, I am what I am. And His grace to me was not without effect. No, I work harder than all of them. Yet not I, but the grace of God that was with me." UP Tri-College, padayon! Hello! Ako si Elira Salanga Turalba. Alam niyo po sa mga kabatchmates ko sa Tri-College, ako na yata ang matuturing na pinaka-senior dahil ang tagal-tagal ko na sa department, ang tagal-tagal ko pa sa Tri-College. Pero gusto ko kasi isipin na napakahirap ng pinagdaanan ko bilang PhD student. At bukod sa ACAD guidance mula na nakuha ko sa kolehiyo, mas mahalaga para sa akin kung paano ko magiging tao at magpakatao. Marami akong pinagdaanan dito sa paglalakbay ko dito sa aking pagtatapos. At gusto kong pasalamatan ang mga taong tumulong sa akin, sila Ate Mila, sila Dr. Talampas. At sa tagal ko nga sa kasaysay sa Trical, ang dami ko ng mga dekanong pinagdaanan. Hindi ko naman kasi malalampas ang lahat ng ito kung wala yung suporta ng mga kaibigan at mga co-faculty na nasa Tri-College. Kaya nagpapasalamat ako at natulungan nila ako na lampasan ang lahat ng mga balakid sa aking pagtatapos. Tumatagal, oo, sasabihin nila na uso nga to sa UP na patagalan tayo sa akademikong taon natin o kurso natin sa UP. Pero sa tingin ko, bahagi ng paglalakbay natin eh. Minsan talagang dadapa ka, babangon ka. Kaya nga mahalaga para sa akin na nariyan ang mga taong ito. Mga kabatchmates ko na bago-bago na sa tagal ko na nga sa Tri-College, Yun nga, hindi ko makakayanan ng lahat ng mga pagkamatay ng nanay ko, ilang beses na na-ospital, ilang beses na umiiyak sa Tri-College. Saksi na sila Ate Mila dyan na kilala na ako na iyakin na PhD graduate. Pero nagpapasalamat ako sa Tri-College dahil higit pa sa ACAD guidance ay tinulungan nila ako na paano malampasan ang lahat ng ito. Pakikipagkapatao. No, ito na naman, iiyak naman ako. Hindi, joke lang. So maraming salamat po sa Tri-College. At eto na, damang-dama ko na, sinasabi nga ng mga millennial, kiniklaim ko na itong pagtatapos na ito. At pagbati sa lahat ng aking mga co-batches, co-graduates ngayong 2020. Salamat! Maligayang pagbati po sa lahat ng mga nagsipagtapos sa Tri-College ng UP. Habang wala pa pong nabubuong Tri-College Alumni Association, ay malugod po namin kayong inaanyayahan at tinatanggap na maging kasapi ng Asian Center Alumni Association. Kaya
Tumayo po tayong lahat at bigkasin ang ating panunumpa sa Asian Center Alumni Association. Itaas po natin ang ating kanang kamay at sundan ang aking pagbabasa linya sa linya ng panunumpa. Ako, ibigay ang buong pangalan, ay taimtim na nanunumpa. Nagagampanan ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan ang mga tungkulin ng isang nagtapos sa Tri-College na ngayon ay kasapi ng Asian Center Alumni Association. Aking itataguyod at ipagtatanggol ang mga simulain at adhikain ng samahan tungo sa patuloy na pagyabong ng marubdob na pag-uugnayan ng mga nagsipagtapos sa Tri-College. Kusa kong babalikatin ang pananagutang ito. Na walang anumang pasubali o hangaring umiwas. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Dr. Jaime Galvestan, Panauhing Pandangal, mga kasamahan sa konseho, mga kaguruan, mga empleyado, alumni at mga mag-aaral, magandang hapon po sa ating lahat. Sinabi ni Gandhi na hindi mo malalaman kung ano ang magiging resulta ng iyong mga aksyon hanggat wala kang gagawin. Wini ka naman ni Confucius na hindi mahalaga kung gaano kabagal ang iyong paglakbay, ang mahalaga ay hindi ka tumitigil. Sa katunayan, sasang-ayon kayo sa akin na ang pagtatapos ng 5 o higit pang mga taon ninyo dito sa Tri-College ay bunga ng iyong pagkilos. Hindi kayo tumigil kahit gaano man kabagal ang mga bagay-bagay. Nanindigan kayo upang makamit ang mga pinakaasam-asam na pagtatapos sa Universidad ng Pilipinas. Ang programa ng pagkilala sa hapong ito ay talagang isang makasaysayang kaganapan sa ating lahat dahil sa maraming kadahilanan. Una, nagawa ninyong malampasan ang mga hamon ng pag-aaral habang ang karamihan sa inyo ay nagtatrabaho. Pangalawa, nakaligtas kayo at nagawang lumahok sa sariling pagtatapos sa kabila ng patuloy na banta ng pandemya. At pangatlo, nasaksihan ninyo sa pamamagitan ng online na programa ang pagkakamit ninyo ng sariling degree. Ang mga bagay nito ay dapat ipagpasalamat sa programa natin ngayong hapon. Ito ay makasaysayan din sa akin dahil ito ang una at huling closing remarks ko sa araw ng pagkilala bilang chair o tagapangasiwa ng Tri-College PhD Philippine Studies Program. Dahil dito, nais kong pasalamatan ang lahat ng mga tao na tumulong at patuloy na tumutulong sa aking pagsisilbi bilang tagapangasiwa, ang kaguruan, staff, alumni, at mga mag-aaral. Nais kong pasalamatan ang ating panauhing tagapagsalita, Dr. Jaime Galvestan, sa pagtanggap ng aking paanyaya. Pasasalamat din ang nais kong ipaabot sa 2 dekana, si Dekana Amihan Bonifacio Ramolete ng CAL, at Dekana Maria Bernadette Lorenzo Abrera ng CSSP. Sa Officer in Charge ng CSSP na si Dr. Ruth Lusterio Rico,
sa head ng Secretariat si Professor Rolando Talampas, sa tatlong coordinator, Dr. Nancy Kimuel Gabriel ng CAL, Dr. Vicente Villa ng CSSP, at si Dr. Noel Moratilla ng Sentrong Asiano. Pagpupugay din sa mga nagsilbing coordinator na sina Dr. Marot Flores at Dr. Maria Cecilia Medina, at nararapat ding bigyang pagpapahalaga at pasasalamat ang mga nagawa ni Binibining Milagros Dumlao na siyang tumulong sa maraming mga mag-aaral sa pamamagitan ng matyaga at masinop niyang pagpapaalala sa kanilang mga tungkulin pang-akademiko sa kabila ng mga personal na trabaho. Maraming salamat din kay Binibining Julian de la Paz na siyang humalili sa mga gawain ni Binibining Dumlao. Sa mga minamahal kong mga nagsipagtapos, ipagpatuloy ninyo ang paglilingkod, pagmamalasakit at paninindigan para sa kapwa at sa bayan ngayon at sa mga susunod pang panahon. Pagbati at padayon sa nagsipagtapos ng 2020. Maraming salamat po.